Hi mga sis! Welcome back ulit sa aking channel. Yan, with today's episode, may gagawin na naman tayong panibagong makeup tutorial. Yes, makeup tutorial na to is medyo kakaiba kasi parang gusto ko gawin sa aking channel ngayon is para maiba-iba naman. Subukan natin yung gayahin yung mga makeup ng mga YouTuber. Actually, hindi pala YouTuber, beauty gurus dito sa Philippines. Or actually, hindi lang sa Philippines, baka pati sa international. So, parang gusto ko gumawa ng isang series na gano'n, yung gagayahin ano ba title ng mga gano'n, yung I tried following makeup chururut bam-bam ng mga beauty gurus, gano'n. Itong unang YouTuber na gagamitan, isang beauty guru siya dito sa Pilipinas, mga sis. Na-inspired ako ng bongga sa kanyang makeup look. So, actually, cut crease yung ginawa niya doon. At hindi ako gano'n kagaling pagdating sa mga cut crease kasi ang messy ko gumawa ng mga nagkakat na ng emerald na yan. As you can see, tapos na tayo sa ating makeup. Parang kulang na lang ako lipstick at yes, eyeshadow. Gagayahin natin ngayon is yung cut crease ni Madam Kenny. So ayan, napakagaling din nito at very talented din siya, mga sis. So ayun, gagayahin natin yung kanyang cut crease at sana mabigyan natin ito ng justice. Napapansin nyo medyo, yes, ibang ating background dyan. So medyo kakaiba siya kasi nag-iba ng pwesto ang aking kwarto. Ayan, pag ganun na siya ngayon. So medyo hindi ko bet yung kurtina dyan. So kasi nilaban muna yung kulay white ko na kurtina saka yung parang see-through, parang ganun siyang kurtina. So yun talaga yung bet ko dyan sa likod. Gusto ko plain white lang lahat dyan, parang alam mo yon, yung hindi dyan sa likod yung focus sa akin lang. Kasi tingnan nyo naman tong view na to. Yes, ito ang view. Hindi iyan. Charot! Ano tayo masyadong chika? Ang dami ko naman sinasabi. Let's proceed to the tutorial. Lagi ko na dito sa screen. Happy New Year and welcome back to my YouTube channel. For today's video, I'm going to teach you how to doggy. Charot! For today's video, ang gagawin natin guys is tuturuan ko kayo kung paano mag-cut crease. Alam ko kasi na madaming tao yung nahihirapan siyang gawin. So ayan, nakapaglakada na rin siya. I think nakapag-makeup na rin siya dito at diba? Same pa kami ng kilay dyan. Talagang tinarayan ko yung kilay ko kasi syempre, kailangan natin sumabay mga sis. So, pang malakasan to. So, gawin natin pang malakasan din. Feeling nila mahirap siya, but in reality guys, super dali lang niya. Actually, feeling ko hirap after kaya, nyo panoorin tong video na to tapos, subukan nyo lang siya ng parang 2 or 3 times. Pero basta, after nyo panoodin tong video na to, pero yung iba, please, utang na loob, panoorin nyo. Para makita nyo yung details ng eye makeup na gagawin natin today, tsaka yung mga chismis sa aking fez. Eto guys, lumapit na ako sa camera. By the way, yung eyeshadow palette nga pala na gagamitin natin for today's video is itong MAYBELLINE na Total Effect eyeshadow palette. Is MAYBELLINE ng chururut. So, wala ko nun. Parang ito, medyo hawig siya doon, yung mga shade na itis. Itong Beauty Glaze Sunset. So, ayan. Ito na lang gamitin natin. So, ito yung parang base natin sa atin. Actually, ako hindi ko ginagawa ito kasi foundation lang kay Rina. So, where's my blending sponge? Ilang din. Pero for me kasi, feeling ko, mas maganda kapag ginagamitan nyo ng primer yung lid nyo bago kayo mag-eyeshadow kasi mas nagpa-pop yung kulay ng mga eyeshadows na ginagamit nyo. Kasi minsan kapag bare skin lang, hindi ganun kakapit or hindi maganda yung kapit ng eyeshadows. So, kung gusto nyo talaga na maging sobrang intense and kitang-kita yung kulay nila, mag-prime kayo ng lid. Pwede din naman yung gumamit ng eye primer kung meron kayo. Pero for me kasi, feeling ko parang pareho lang naman sila. Same lang yung effect na binibigay niya, kaya ayun. Nasa sa inyo na kung anong trip nyo gamitin, kung concealer ba or legit na eyeshadow primer. This time, kumuha naman tayo ng eyeshadow na kakulay ng skin tone natin or kaya ng translucent powder. It's up to you na guys kung ano yung gusto nyo gamitin. So, yung sa akin, ito yung gagamitin ko. And what I'm gonna do is, isaset ko lang yung area na nilagyan natin ng concealer. Diyan ka lang, Mark and Kenny. Charot! Hindi na siya malagkit or taki rumba. Charot. Kapag hindi na siya malagkit like this, wala na akong nararamdaman na lagkit factor, kaya okay na siya. For my transition color, yung gagamitin kong shade from this palette is this one, and yung brush na ipang-a-apply ko is yung Zoeva 228 Luxe Crease Brush. So, ito na guys. So, ayan, kunin natin tong shade na Diamond. Lalagay Mark and Kenny. And pinafocus ko lang yung product sa pinaka-tip ng brush. After that, what I'm gonna do is, ilalagay ko lang siya directly sa aking crease and
Since hooded yung aking lids, ang gagawin ko is, itataas ko siya ng konti. Feeling ko minsan dito nahihirapan yung ibang tao kasi kapag nag-eyeshadow sila, ang ginagawa kasi ng ibang tao kapag naglalagay sila ng eyeshadow, tumitingala sila or kaya tinataas nila yung kilay nila, tapos kapag bini-blend na nila, halimbawa tapos na sila, kapag dumilat na sila, natatakpan na siya. So para So, lagay lang natin siya sa dito, tapos nilagay niya hanggang dito. Ba? Parang masyado atang intense itong nalagay ko agad. Pero pag dumila talaga kayo, wala. Nawawala yung eyeshadow. By the way, for this look guys ha, hindi ko na gagawing wing yung dulo niya. So, ang gagawin ko lang is, susundan ko yung shape or yung hollow ng aking crease. Lipat ako dito sa may Uncover 2 palette and kukunin ko tong shade na to. Etong burgundy shade and yung brush na gagamitin ko to apply is itong Easy Row 3 from Ate Ann. Medyo ma-fallout and powdery itong eyeshadow palette na to. Kaya kapag naka-foundation na kayo, mag-bake kayo ng under eye. So, lagyan nyo lang siya ng madaming powder para kapag may bumagsak na eyeshadow, mabilis nyo siyang matatanggal. Third naman, ang gagawin ko guys is ilalagay ko lang siya ng mas mababa dun sa may first one and ifo-focus ko yung product sa may outer part. Since nga ma-fall out to guys, ang gagawin ko is ipapress ko muna siya tapos maya-maya ko na siya i-blend. So pagdating sa ganitong klaseng eye makeup guys, sobrang importante talaga na pinofocus nyo lahat ng color or yung pinaka-dark sa may outer part kasi yun talaga yung ganap. Hindi ko alam kung sabihin ko. Kunin natin tong MAC Burgundy times 9 kasi sinabi ni Maring Kemi. Maring Kenny. Burgundy. So, kunin natin tong shade na ito kasi parang ito yung burgundy. Ilalagay lang natin siya dito sa outer. A smaller blending brush. This one is yung Easy Row 4 from Ate Ann. Ang gagawin ko naman is, kukunin ko tong dark brown shade tapos ilalagay ko siya sa yung outer part ulit. By the way guys, kung dito naman kayo as you can see, pagdating sa brush, parang mas dark na masyado. Lalagyan ko pa ba? CS? Lalagyan ko pa ba? Nyo is yung hindi sobrang labnaw and hindi yung sobrang lapot kasi kapag ka sobrang labnaw nung concealer na ginamit nyo, sobrang watery, pangit yung kakalabasan niya. Tapos, kapag ka sobrang lapot naman ng concealer na ginamit nyo, nagiging cakey yung area na lalagyan nyo tapos hindi din maganda yung kakalabasan. Dalawa actually yung concealer yung favorite kong ginagamit na pang-cut ng crease and yung dalawang yon is itong MAYBELLINE Fit Me tsaka yung Age Rewind. So, kuha tayo ng concealer. Tapos, konti lang daw natin sa emerald dito. Tapos, ayan. Ayan, hanggang dyan lang talaga siya. Yan, pantayin lang natin siya. So, ayan na siya. Crease nyo, maniwala kayo kaya kailangan sundin nyo itong shape na to. Okay. Yung ibang tao, after nilang maglagay ng concealer sa may crease, ang ginagawa nila is naglalagay sila ng dark na eyeshadow or ng dark matte eyeshadow sa may outer. Just make sure na sobrang nipis and flat nung dulo niya. So I'm picking up the eyeshadow lang and what I'm gonna do is Maring Kenny. yung dark brown na ginamit natin kanina. Kita niyo ba sa camera? Blend lang yung dulo na ganyan. Okay, sige. Wait lang, Mare. So, balik tayo dito sa shade na Volcano. Ayan, kuha lang tayo ng very light. So, wala na akong brush na mas maliit. So, okay, ito na siguro it is. Parang nga naman, di ba, hindi siya intense na cut crease talaga. Okay, next. Diffuse yung transition kasi kung hindi Diffusing pala yung tamang word. Ang hindi maganda. So, ayan, i-blend lang natin siya. Also, make sure din na sobrang light-handed nyo lang sa part na to kasi kapag sobrang bigat ng kamay nyo, hindi maganda yung blending, hindi maganda yung transition. Ang tsaka. Kasi mas mas soft and parang ang professional. Maganda pa rin yung Actually, it's all about blending. So, kung gusto niyo talaga na sobrang ganda ng kalabasan ng eye makeup niyo, dapat huwag kayong tamali na mag-blend kasi at the end of the day, sa blending talaga nagkakaroon. So, nakita natin is tinapos na ni Maring Kenny ang kanyang eye makeup. So, gawin ko na rin tong kabila at babalikan ko. Ayan na itsura niya mga sis. Tapos, next naman, Maring Kenny next. Charot! Parang tsaka, parang mas maganda pa rin kanya. Ay, tapos na pala sis.
So, ayan na nga mga sis, tapos na po ang ating tutorial. Taka ko ng lipstick, and I will be right back. So, ayan na nga mga sis, and this is the final look. Ayan na siya mga sis, na-achieve ba natin yung cut crease? Parang hindi naman. Sabi nga ni Maring Kenny is try lang mga sis. Medyo mahirap nga lang kasi medyo kakaiba. So, ewan ko kung paano ko i-edit yung video na to. Good luck talaga sa akin kung kailan ko siya ma-upload. Pero push pa rin tayo dyan mga sis. Comment down below nga mga sis kung sinong gusto nyo namang beauty gurus ang ating or bet nyong gayahin natin. So once again mga sis, thank you so much for watching and I hope you like this video. Just give me a thumbs up if you like it and don't forget to subscribe and click the bell button below para ma-update ka sa aking mga bagong video. See you to my next video. Bye!